Hi guys! Welcome sa bahay ko, Corner Vlog TV. Perfect skin! Woo! All naturals. Ayan, rejuvenating products. Ayan, ang ganda-ganda ng box niya. So, sa mga nagtatanong nito kung magkano bili ko, 180 lang. 180 pesos para sa isang box. Ayan. So, napakamura niya, di ba? Napakamura and effective naman siya. So, thank you. So, thank you talaga sa nakadiscover nito. Yan guys. Open na natin to. Ayan, rejuvenating set. Ayan. Ayan na. Ang ganda ng box. Gusto ko to. Gusto ko tong pangregalo. Ayan. Yan ang nasa loob nito. Ayan, rejuvenating set. So guys, isa-isahin natin guys para malaki. Ayan. So, una, meron tayong sabon. Ayan. Kunin ko. Ayan. Sabon guys. Syempre, ito yung unang gamitin natin, di ba? So, ayan. Ito yung sabon niya guys. So, meron siyang sabon. So, bubuksan natin siya guys. Ayan. So, binuksan ko na yung sabon. Ayan. Bango. Ayan. Gusto niyo ba amuyin? Bango niya guys. Sobra. Kaya ko 'to nagustuhan guys kasi ano siya, hindi siya katulad ng ibang rejuvenating kasi yung iba kasi sobrang hapdi ng sobrang hapdi sa mukha. Pero itong rejuvenating set na ito, napaka-mild lang niya, hindi siya hapdi sa mukha. So gagamitin niyo 'to every morning and night before kayo matulog. Ayan. So para sa mukha 'to. Ito, at saka isama niyo ng leeg guys ha, para hindi lang yung mukha yung puti sa atin, pati na rin. So isama yung leeg no, ayan. First nagamit ko siya guys. Medyo mahapdi siya sa mukha. Kaya hindi siya umabot ng 3 minutes. Parang mga siguro 30 seconds lang kasi lang. Hindi ko talaga siya umabot ng 3 minutes guys. So depende sa inyo kung gaano kakapal ang mukha niyo. Kung gaano totoo nga, di ba? So kung gaano kakapal yung mukha niyo, kung hanggang saan yung titiisin yung hapdi. Ayan. So ayan guys. So ito yung gagamitin niyo every morning and before kayo matulog. So next naman natin is ayan. Di pala. Saan yun? Yung light ko, biglang nawala. Hoy! Sira! Puchik! Hoy! One eternity later. Biglang nawala yung light. Ayan. So, next natin is, pagkatapos maghilamos ng sabon, ayan, ipapahid na natin ang toner. Ayan, toner. So, ayan, yan yung toner niya. So, ito ay 60 ml. Kakaligo ko lang guys. Maglagay na lang ako ng toner. Tapos naman din ako sa sabon. Ayan. So, ito yung toner guys. So, pagkatapos ng sabon, syempre ito, isusunod natin. Ayan. So, huwag naman masyadong damihan nyo guys. Mga siguro 4 na patak. Ayan. Huwag nyo siyang masyadong basain lahat yung cotton nyo guys ha. So, ayan. Konti lang. So, ayan. Nakadepende pa rin yan guys sa mukha. Sa kapal ng pagmumukha. Hindi. Nakadepende pa rin yan guys sa natin. Sa anong tawag doon. So, sa skin. Anong tawag doon guys. So, nakadepende pa rin yan sa skin type nyo. Ayan. Skin type. Depende pa rin yan guys. Kasi kung meron kasing iba na baka may allergies, di ba? So, yung kung alam niyo namang may allergies kayo, huwag niyo nang gamitin 'to, di ba? So, mag-ano lang kayo sa anong tawag ulit doon? Sa doktor. So, magpakonsulta muna kayo sa derma ninyo, ha? Ayan. So, napaka-importante yan. So, napaka-importante kasi malaman niyo kung anong skin type niyo. Since ako wala naman akong allergy sa katawan, susubukan ko na rin siya. Ayan. So, 4 buwan ko na 'to, di ba? So, okay naman siya. Okay naman sa mukha ko. Ayan. So, ipapahidan natin 'to, guys. Ayan. So, pasensya na kayo sa Tagalog ko, guys, ha? Kasi hindi talaga ako Tagalog. Bisaya po talaga ako. Hindi ako sanay mag-Tagalog. And hindi din ako marunong mag-English. Tagalog lang alam ko. Ayan. So, ayan. Papahalo na rin ako mukha akong makapal. Hindi naman siya gaano kakapal. Pero guys, meron pa rin akong mga malilit na tigyaw at lumalabas pa rin siya kasi pinanganak akong hindi makinis ang mukha. Nung baby pa lang ako, sobrang kinis ang mukha. Pero nung nagdalaga na ako, ayan, lumalabas yung mga tigyawat. Ayan, nakakainis. Pero huwag nyo ganuhin. Lumalabas yung mga tigyawat. So ayan, napahid ko na dito. Ayan, so ayan guys ha. Lagi kong ipapaalala sa inyo na depende pa rin yan sa skin type nyo, kung kakayanin yan ng mukha nyo, kung kakayanin yan sa katawan nyo. At saka guys, bawal na bawal dito sa mga buntis. So mga mamis dyan, kung kayo ay buntis, huwag po kayong gumamit ng mga rejuvenating o kung ano-anong product dyan, ha? Ayan. Turn around. Ayan. Turn natin. Pati ang leg pala. Isama natin pati ang leg. Ayan. So sisama natin, napaka-importante yung leg guys kasi baka magmumukha tayong multo na, magmumukha tayong white lady yan, yung mukha lang yung maputi. So, at saka yung bango ng cleanser nyo guys. Yung baho, hindi siya mabaho. May amoy siya guys, pero parang may amoy siya. Hindi ko ma-explain kung anong amoy, pero hindi siya mabaho. Okay naman siya. Okay naman yung amoy niya guys. So ayan, pagkatapos ng toner guys is isusunod natin tapos na kasi ako naglagay kanina, umaga. So ngayon ay gabi na. So syempre, anong English sa gabi, di ba night? Ayan. So ang gagamitin natin ay night cream. Before ko muna siyang gagamitin guys, ipapakita ko sa inyo kung ano itsura ng sunblock perfect skin. Ayan. So guys, napaka-importante nito, di ba? Kasi ang lumabas kasi kayo sa bahay, hindi kayo nakalagay nito at naglagay kayo nito ng toner 100%. Boom! Masusunog talaga ang mukha mo. At saka mapula-pula pa naman yan guys. Sobrang mapula-pula kahit naglagay ako nito pag ako sa init. Pag lumalabas ako ng bahay, talagang nagdadala ko ng payong kasi kahit na may sunblock ka,
mamumula pa rin ang mukha mo. So, dobling ingat na lang guys sa paggamit. Dobling ingat na lang guys. So, mas okay talaga kung lalabas kayo ng bahay, magdala kayo ng payong guys. Tips ko yan sa inyo, magdala kayo ng payong, di ba? So, ayan, nasa na ba tayo? So, sunblock na pala. So, bubuksan natin ang sunblock. So, ito yung nasa loob niya. Ayan. So, since ginamit ko na siya, ayan yung nasa loob niya. So, ang kulay niya is pink. Ayan. Importante pala malaman nyo kung anong kulay ng mga to. ng mga to kasi baka magkabaliktad yung mga baka kasi magkabaliktad yung cover niyo, di ba? Baka magkabaliktad. So, ayan. So, ito muna. So, ito yung sunblock cream. Ayan. So, ang kulay ng sunblock cream is pink. Ang kulay niya, guys, is pink. So, ito yung night cream. Ayan. Ito yung night cream. So, ang kulay naman ng night cream, guys, is puti. Ayan. So, see, kung first time mo pa lang gagamitin to, at saka nabuksan mo tong dalawa, hindi mo na alam kung saan ba itong sunblock o saan ba itong night cream kasi wala po kasing nakalagay dito na kung anong kulay nila sa loob, di ba? Kasi ayan. So, malagang malaman nyo guys na ang kulay ng sunblock is kulay pink at ang kulay ng night cream is kulay white. Ayan. Bukod sa kulay guys, malalaman mo rin sa amoy. So, amoyin natin. So, amoyin ko itong kulay pink ha. Sorry guys. So, ang kulay ng pink, ano ba? So, ang amoy niya guys is mabango-bango siya. Ayan. Mabango-bango siya guys. Mabango-bango siya. So, ang amoy ng night cream guys is wala siyang amoy. Wala talaga. Wala siyang amoy guys. So, ayan. Ano to? So, tapos na ako sa toner guys. Maglagay na ako ng night cream. Lagay natin. So, konti lang. Konti lang lagay natin guys. Huwag naman masyadong damihan. So, guys, magpapaalala pa rin ako ha. Paalala ko, depende pa rin yan sa skin type nyo. Mas okay talaga kung magpa-consult muna kayo sa dermatologist nyo or sa derma nyo para malalaman nyo kung okay ba itong gamitin sa pagmumukha nyo. sa mukha nyo. Ayun, ginaga. So, isama nyo ng liig. Isama natin ng liig. Ayan. Mukhang tapos na ako. Ayan, tapos na ako guys. So, tapos na si Madam. Ayan. So guys, ayan. So, ito yung napapala ko sa gagamit ng perfect skin. 4 months ko na itong ginamit. So, ito yung naging resulta ng mukha ko. Ayan. Mukha kong ewan. hindi naman talaga makinis yung mukha ko guys. Kahit may inilagay ako sa mukha ko, rejuvenating, di ba? Kahit naglagay ako sa mukha ko, meron pa rin kunting mga pimples na lumalabas. Pero at least malang guys. Hindi na siya katulad nung hindi ko pa ginamitan ng rejuvenating. Ayan. So at least may pagbabago sa mukha ko. Hindi ako gumanda guys, pero nabas-bawasan naman yung mga tigidid ko, mga pimples ko. Ayan. So hindi ko naman hangarin na gumanda ako or kuminis ako. Ang gusto ko lang kasi guys, kasi napaka-stress ng buhay natin lalo na ngayon, di ba? Since nasa bahay lang tayo, bawal nga lumabas, sabi ni Kim Chiu. Bawal lumabas, ayan. Kaya bumili na lang ako nito since bawal naman lumabas at ngayon nga lockdown, bumili ako nito. Ayan. At least mawawala yung mga tigyawat ko. Hindi naman lahat mawawala, di ba? Hindi naman lahat, pero at least may pagbabago yung mukha ko. Ayan. So, ayan pong mukha ko yan. So, sobrang, ayan pong, so, hindi talaga siya 100% na mawawala lahat yung pimples mo, mga dry skins mo, ayan. Meron pa naman, hindi talaga siya, 100% na mawawala. Pero, hindi na siya dry. Hindi siya katulad nung na napaka-dry ng mukha ko. At saka, mamula-mula na rin siya, parang glass skin char. parang Koreana kumbaga. Pero, hindi naman, nakakahiya. Ako hindi no. Pero at least, may pagbabago naman sa mukha ko, guys. Ayan. So, since malapit ng Christmas, why not, diba? Magregalo kayo nito, ang ganda kayo ng box. Pero guys, Diyos ko, huwag kayong magregalo sa mga basta-basta kayong magbibigay nito na, baka may allergy sila, diba? Huwag naman. So, ayan. Pumuputi na din siya. Yan, pumuputi na din siya. Yan. Pumuputi na din siya. And mamula-mula na siya. And parang wala na siyang mga ganong mga tigyawat dito. Ayan. Tsaka, shine.